Yan mga tropa, ang pinalaminate ko na yung aking student permit at saka land transportation at saka yung yung resibo ko sa paglaminate ko na ang bayad ay 70 pesos. Yan, dalawa na yan, 70 na yan. Okay, magugulat, ang mahal ngayon dito sa Sampaloc, sa may Sampaloc Nyug, photo video coverage dito sa may Sampaloc dito. Dalawang pirasong pinalaminate ko, 70 pesos. Yan yung presyo yan na. Ito yung dadalhin ko para sa pag-drive. Yan. Huwag kayong magugulat pag nagpalaminate kayo na ganyan ang bayad dito. Ganun talaga dalawang piraso lang yan ganyan lang kalapad yan, kita nyo. Sige mga tropa, yan lang muna. Yan si Minggay kumis sa akin kumiskis. Yan. Yan, thank you. Yan, alaga kong puso na tumalubong pa. John! Ganda. Huwag nyo kalimutan pindutin yung like, share, subscribe, notification bell para laging updated sa aking mga video. Thank you. Ako po si Leonardo Sinera Jr. Yan ang video ko for today. Thank you. Pinakita ko lang sa inyo ang aking pinalaminate at ang price ng pagpapalaminate for today. Ewan ko sa ibang araw kung magkano talaga ang presyo niyan. Tunong naman ako pero okay lang yan. Nandyan na nandyan na yung bayad kaya huwag na kayo reklamo pag kayo nagpalaminate. Ganoon talaga siguro pagbayad ang bayaran yan, mga ganyang kalalapad. 70. Nakagulat naman noon, 15 lang isa niyan noon mahal na talaga yun. Marami nang nagmamahal. Lahat tumataas, unano na lang ang hindi tumataas siguro. Thank you.